Ini. Kuya yung narito kasi mabura-bura ni. Nga maninibago mga kadiskarte ni. Ito na. At itatagay na natin mga kadiskarte. Itatagay na natin. Oh. Marami. Oh. Ayos mga kadiskarte. Madami din. Ay, marami na naman tayong ulam mga kadiskarte. Masantos siya kabuwasan, maliwala siya kabuwasan, maliliwawan kabuwasan mga kadiskarte at saka tayo namin. Ang dapli bagyo, salamat sa dapli bagyo. Ani, patangla. So, dating gawi lamot. Kumusta kiloy? Mga kadiskarte oy. So, pupunta na tayo sa Palgoy. Magsisiraw na tayo. Para may ulam na tayo oy. Shout out sa tropang bye-bye. Sa mga Tagalasip, shout out sa inyong lahat. Hindi ka pipilay si Ron. Salamat tanggap libag yun eh. Sarap ko lang manani. Mga kadiskarte. Okay. Aduh. Okay. Apatira mga kadiskarte ba ni na to. Apatira dyan dyan. Luberia baka ba ni na to. Mong tagak ni patiklub. Ipakuro niya sa labat. Bisin. Ulit kilabat. Nangyo mga kadiskarte ni. Malinlinis sa tawon. Pati palang isang kanang lawan malinis lang tawon. May liwawala mga pribagyo. Ayos. Okay. Ninyoy kan kadiskarte, dadala din tayo kasi nga kasupukan pero pagay ang gatul balang gatul ay may andasin niraw ng karam niyang aram di ko sunala to may duarang palko karam siniraw tumagik so ito laba siniraw gantayin no da ko sunala to ay nalilikas ko ni wali ulsob to yay. Kini mo buro-buro eh. Singa wali ulsob to Ini. Kuya yung narito kasi mabura-bura ni. Singa maninibago mga kadiskarte ni. Ito na. At itatagay na natin mga kadiskarte. Itatagay na natin. Marami. Ayos mga kadiskarte. Madami din. Marami na naman tayong ulam mga kadiskarte. Ito mga kadiskarte. Ang daming nahuli So pinabili natin sa dating palag niya. So ayan mga kadiskarte. Titingnan natin yung dalawang palag. Okay. So, undawin na tayo mga kadiskarte sa dalawang palag. So,
So may huli itong isang palag. So marami ang huli. Pwede na nga itong ulamin ko maghapon, tanghali, gabi. Wala ni sira, di ba na yun? May insigang sa kaldero ni. Sila agtay na sira sa rin, pandaing tayo. Patangla. Idaing pa yung mga kadiskarte. Pagaw. Ito ka, so naisip ko, mga kadiskarte. Sige. Para til sa may duarang palag, mga kadiskarte. Idadala ko pukok ya, pukok ni. Pukok. May bangos to ni. Pukok ya, pukok. Siyang ipalagang ko dyan giliglabat. Bubun balak, bubun. Kapagayan mo. Ito na rin. Kami duara yun. Bangking may sakoy. Maliwa. Ni bangking. Nga na. Okay, laro mo ni. Takita yun o. Okay, wali na ito among gapo. Ang gapo, aban nilinaw. Di sini. Ano ba ito pala? Yan sila. Bangking ini, bangking. Dako sa naladaray karap-karap. Pinalita mo na ito na. Wali desi mo ni. Wali orang lama. Ni. Wali orang sakoy. Wali kalot. So yan yung nahuli natin mga kadiskarte oh. Sayang yung hipon na malaki. Nawala. Pagtalon siguro doon sa butas. Kaya yun, sayang isa, ang laki pa naman yun. Isa lang pero malaki. So sana bukas mahuli siya uli. Okay mga idol. Nakaraos na naman yung maghapon natin mga kadiskarte. Kaya ito, karayawran. Kalipalag na blues. Sulok akala natumay iksi kalabas agang ala balag perdi di bali na alaman na boss. Sila mga kadiskarte wala lisiraan ang tilaw na burrito ya mapisiran tayo nga di pa kadaso siray aso wala la katon ang gaplay ka ba tayo ito mga kadiskarte ay palaba sukyan anos panabilay anos labat pasamput tila talinis ang tilaya ay narasanak la ibay la perdi orang sige ay may nala tayo mga kadiskarte ni mabila-bilay sariwan mga tinisan tayo linisan anto yung masami iyalutod saya mga kadiskarte man sa jiski pa ni sariwa. Sige salamat goodbye la mga kadiskarte mga tini saan tayo diskarte nya.